Kunat. Pampaklose niya ko siya. Dukduk ko ni mo kunat. Hammer. Cold. Hammer. Dukduk ko dyan na niya mo. Yo, what up? It's your boy Kitty and special day karon na day makapa-facial ko for the first time in my life for 26 years as in first ever facial treatment and I don't know what to expect kana sila pag magpa-facial ka bukason ka gawa sila ng mga acne whatever wala akong fear so kung may tabo na good luck pero I have trust sa my Myskin friends so yeah luck nabot ako sa Myskin tara doon na to ni Mutay they have a list of facial services and I chose the most not scary thing, the ultra cleansing repair facial. Even if the word ultra is kind of scary, but it's just cleansing. So you have ultra cleansing repair facial. That's the one I chose, and that's the one she recommended. So I don't know. Pinkish glow teens facial, brightening facial, age defy facial, real gentleman's facial, acne cleansing facial, back cleansing facial, the diamond thingy. Busy siya siya mo yap. So, ang ultimate cleansing will start now. I'm here sa room na to na parang I'm kinda scared, no? I'm gonna kunin na ako ni Lord. Alay, naanin mo itong light sa mga makeup vlogger look. That light. Yeah. Wait, iset up sa na ako ni Kay. Kuhaan niya akong buhok. Oh no. Char lang. Okay. Napatay na ko. Patay ng manlaban. So, ang first gihimo sa kuha kay gilimpyuhan ang akong naong. Tapos nagbutang sila toner or unsa ba to siya? Murag milk something, murag milk lotion siguro. Tapos gimassage ang ako ang naong. So after ato, steam time. Basically, pasuhan mong naong for 20 minutes para ma-open ang pores. Para mas dali matanggal tong mga dapat matanggal. Actually, tofu? Sir. Cotton. Nakahibo pang cleansing. Kalat, mister. Mag-treatment ba? So, Ladlo ka na uminawa na ng mag-trick ko eh. Dili man, sir. Dili mo kayo ka. Hindi kayo. Dili, hindi siya nainit. Hindi atay. Marakod ko yan. Nagsawan na. Yot kay ko. Yummy sir. Yummy tummy siya. Sugoy. Kalbaan ko ni mo. Hala, nakakakita ka na. Successful ang operation doon. Nakakita na ako. So after sa 20 minutes na pagpaaso, vacuum time. Hala, patay, suksukan kag something sa imong na. Wala akong ganahan. Kinang...
Klaro kasi mong nakulbaan ka. Marunong di ko ano, blinta. Ay, natin. Gwapo na ka. Yes, sa wakas, ako 26 years of my life na ingnan ko gwapo, except for mama. 26 pa day ka? Isa ba na? Mura kang 30. Mama lang ko dari. After i-vacuum imong naong, i-break na pud nila. Basically, ang mga wala nakuha sa vacuum, kwaon nila manually. Abi na kung sakit kayo siya, pero kaya raman di ay. Wala. After nila makuha ang mga dapat makuha, by vacuuming and by pricking, butangan na kanila og mask. Inani day feeling sa mga barbecue. Inani. Prititit! Viva! Pit senyor! Prititit! Pataka! Gusto rin tayo. Okay na nga. Pagkauga sa mask after pila ka minutes, tanggalo na punto nila para sure na matanggal ang mga dapat matanggal. So, dyan dapat matanggal eh. In fairness sa mask, bugnaw dyan siya og lami dyan siya sa naong. So after matanggal tong mask, na sila'y murag magic wand na murag ibagid-bagid sa imong naong. Tama ba tong term na bagid-bagid? Ambot lang kung tama ba tong term na bagid-bagid. Pero wala ko kabaloon sa pulos ani. Basta murag masimutan ako siya na murag sunugod or murag siya spark sa imuhang naong na murag sunog na baho na wala ko kabaloon sa pag-explain. Basta muna na siya. Siguro pang close siya sa mga nagkuha dito na blackheads or whiteheads or whatever. Lino, tingin ko eh. Hello. Hello, wag mo kayo siya sakitan. Hello. Nangurinti. Try po lang sa water. Hilok. Kasi feeling. As in. Kaya ang baho eh. Di siya init ganit, pero ang baho niya baka murag ka ng sobra ka init na bakal, agad na baho. Or Korean style condition. unsa siya ate? Kurente. Bantog yung murag baho o nasunog. Pampaklose ka po siya. Dukduk ko ni mo kung na Hammer. cold. Hammer. Dukduk ko dyan niya bilo. After ato, naana po siya gikuha na laing butang, ang cold hammer. Basically, ang cold hammer kay pampaklose og pores. Lami kay siya sa naong bugnaw jud kay siya. Cold hammer gani. Ay. Huwag ice. Pwede mo kasi mag-ice ka na. Para good. Same siya og effect. I-close. Before ka maglakaw, pwede ka mag-ice and face. Kay, para di mo ko ano kabog. And ang last part sa process, gibot nga na kong naong og sunblock gel para dili daw masayang ang whole process. And mind you, dili ka pwede maghugas og naong for 5 hours. 5 hours pa rin mo siya bago basa ang sa imuhang face ba? 5 hours pa bago ni mo So niya ko so di ko pwede maglangos. para ma-absorb jud siya, sir. Unsa rin na siya ate? Unsa rin na siya? Kaya siya sunblock gel. Para dili masayang nga ito ang process. Pilit ako na. Bati ka ganyan.
Wow. Kita ka na ba? Kita ka na ba? So, mo ito'y naitabo sa ako ang first ever facial experience. So, visit Myskin Origins. Duhay ng branch na isa sa Jacinto sa may Ateneo de Davao University ug napud sa Matina. Promise, sulit kayo dito ug sure ko magbalik-balik jud ka. Nananggago. What up? Ay, ma'am. Late ko ba? Feel lang ako, naka-uyab na ako karong New Year. So, New Year ba? Or, before mag-end ang year ba? Nakay mo uyab ba? Ano ba? Myskin ba? Power Myskin ba? Magmutong Myskin, makoyab mo next month. Na. So, kinakwanta mo ng madug Myskin. Asian. Lami siya. Lami siyang bayhan. Lami siyang bayhan. Lami. Lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano, lamisang bayhano.